Tara mga ka-Anli, dahil murang kamatis ngayon, tuturuan ko kayo magluto ng napakasimpleng ginisang kamatis at may bagoong. Ayan, hiwa-hiwain lang natin ng mga kamatis. Kung medyo madaming kamatis, pwedeng kalahating kilo or 1 kilo. Hiwain natin siya na maliliit. Pero tandaan mga ka-Anli, ingat-ingat kasi baka kamay natin ng maiwan natin. Sabi nga nila, mga professional lang gumagawa nito. Ayan, okay na siya. So kailangan lang natin ng bagoong Pangasinan at ang oil. Ayan, igisa ang bawang sibuyas. Yan lang, napakasimple mga ka-Anli. Pag may bawang sibuyas, kamatis, bagoong, may ulam na. Yan, ibuhos na natin ng kamatis. Then halo-haloin natin hanggang maluto. Pag medyo soft na siya mga ka-Anli, pwede na natin mamaya ilagay ang ating number 1 na ingredient, yung bagoong Pangasinan. Naamoy pa lang talagang mapapawaw ka na sa sarap. Ayan, ganyan lang kasimple mga ka-Anli. Pag medyo malambot na talaga yung kamatis, okay na, pwede na. Solve na ang ating pananghalian. Kahit kaning lamig mga ka-Anli, masarap ang ating ginisang kamatis sa bagoong. Ayan, pwede na. Kain na mga ka-Anli, may ulam na.